Ayan po, at andito na po tayo sa welcome signage ng... Ooh! Silo ka mo. So palabas na po kami ngayon. Silo ka mo. We will figure out paano kami makakapunta ngayon sa hotel. Chops me. Go southwest. Marami kayo, sir? Dalawa lang. Sige. Ay, Jesus Christ Maria. Ang init. Ang init. Dito kami magsistay ngayon. Ayan. Ay, salamat. Ayan po, we just arrived in our accommodation. Oh, so room tour tayo. We are staying at La Carmela, the main building here in Boracay, located at Station 2. This is our bed. This is a standard double bed. Wardrobe. Yung bathroom. Kat, maliit lang yung bathroom. Meron silang shower. Kabilin. Ayan. Saman. Ayun lang ang room tour. Magre-rest muna kami. Hello? Okay, so ngayon is magpupunta naman kami sa Gimon. So we are excited with this. Yung room po namin ay nasa 4th floor. Isang kasamahan ko dito. Wala na ang tuhod.
kami ngayon ng makakainan mamaya. Tsaka naghahanap din ng mga murang pasalubong. Ano pa naman din yung saya ng Boracay. Hindi pa naman din nawawala yung kanyang fun, like before. Hello, nandito kami ngayon sa Hello Mango. Pinipilahan, para siyang maximum pinipilahan sa kami dito sa pinipilahan ko sa Boracay. Isang ganito, 200. Tapos kung take out yung delivery mo, 200 pesos na siya. Pero pag magda-dining ka dito, meron siyang service na 10 pesos. No doubt kung bakit siya pinipilahan. Ayan, so we are chasing the sunset in. Ayun, best sunset in Boracay. Wow, one of the best sunsets. Hello, so this is now the Boracay at night. So unlike before, na meron pa yung mga nakalapag dyan ng mga lamesa at saka upuan para kung saan sila magkakakain. Ngayon ay wala na po. No? So talagang purely contemplating na lang, muni-muni sa life while watching the beach. And then the vibrant colors of the lights of the restaurants are adding to the epic scene here in Boracay. Feel talaga niya yung moment niya sa sand. Ayan. Isaya siya sa mga nagko-contemplate. Ayan siya ngayon. Ewan ko kung ano nang nangyayari sa life niya. Ayan. Oh my God. Ayaw. May fire dance.